Yan o, mga premyo sa competition. 5. Sa 5 kategory. Saka kami yan. Ay, good morning Alforsan. Good morning lahat. Maaga ang duty. Pasok na. And stand by until mamaya. Written, most of maybe they want down. Yes, but there. Okay, but we need, but when the police they use it, we need more. Next one. Yay! Ngayon, pasok na yun. Tignan mo ang mga punta nito. Kahit kung pangalawa ka lang. Tapos sa final sa umalag eh.